Uy, Madi! Oh, tara! Maray tayaong ka. Madyadigdi tayo ako ichichika. Bonggang-bongga. Chikang bayan. O ano nga rin ka yan? Bistado mo si akin ni Chaparing. Sisay mo na Chaparing. Itong blue ang atop. Itong kataig ko may pulang gate baga. Duman sa kanto. Ay ito. O ano nga rin ka to? Di ba may aki itong babae? O tapos, nahiling kong gayo sa banggi, matanga na. Matanga na nahiling kong gayo. Ay tasabi na Madi, matangaan na nahiling ko may kaibang pating lalaki. Kaliputo ng short. Iyo, kalipot ang short. May kaibang lalaki. Lalaki. Oh, nabistado mo si lalaki kaiba niya. Daibaga, siguro bata-bata niya man kaya ito. Jowa-jowa niya man. Ay grabe, ano? Super! Kaaki-aki pa, may mga lalaki-lalaki na. Tapos ara mo, tayo natod nga na iba kasi babae dyan sa may harong nila sa kanto. Natod lang, katong bata niyang lalaki. Nagkiss pa digdi. Iyo, nagkiss pa digdi. Ay, Santa Maria, kaaki-aki pa. Haliputo na nga na yung short, nagkirikiss pa. Grabe na talaga. Sobra pa. Grabe, Madi. Grabe. Ilangon mo, ta mga pirambulan kayo. Bados yan. Bados yan akin ni Chaparing. Mga araw kinatatayoon. Bados yan. Haliputo ng short. Tapos may kaya na lalaki, kirikiss pa. Bados yan, mapulay matanga. Bados yan, pero daw. Bados yan. Ano pa man, araw kayo na may kaibang lalaki, matanga na. Ay, sureball yan. Sureball. Ay, takong ako ang inakayin-akit niyang yan. Ay, lintian. Dahil ko yung tuturot-tugot-tugotan na magluwas ng matanga. Dahil ko tutugotan magbata-bata. Kung ako ang ina. Ito ba kuman nga ni ako? Iba. Ay, tadawa man ako Madi. Dahil ko man yung tutugutan akit ko. Dahil, mga kiragon. Ay, sus Mariusip na mga akit niyo. Ay, kulog sa payo. Mga aki-aki pa. Sus Mariusip, kaaki-aki, pabarta-bata na. Makasuya. Abang kikirag. Makusiya ang baga. Magkikirag na. A few moments later. Madi, aki mo. Oh, ano ne? Ma, si Carlo po pala. Bilis po. Ma, bados ako. 4 na bulan. Kaya nando ang pagbuhay kayan. Masakito ng pagbuhay ngunyan, masakiton. Dahil nindo inisip ang futuro nindong duwa. Jesus Maria naman yan. Ay, Madi, mainot na ako. Masapla papalan ko.